Hindi ko bibigyan. Nangyayaan ko kayo dito kung tayo makapag-usap ng mag-usap. Hindi ka nais patagalin pa ang ating maghahanap. Ano nais mo sabihin? Bilang aking mga pinag ay maaari kong gawin. Kung nais ka ipatagpat ang aking ulo. Ipatagpat yan. Hindi ko yung nililong maging pagdaling ng mga pagpasay nila ang mga taga-pagdaling. Kasama ka pagdaling ng mga buhat at mga kong Ayun na, si Kuya Joshua. yung gasa ng dugo na kaanak ng aking mga kamay. Kaya nahanda ako Ayun na, ball mo na. natapatan sa aking mga sanay kanina mo ito. Nang sa ngayon, agad ako nakasakit. Isang taksi na tumalikod sa akin. Isang kumangkok. Nagpahalaga. Tumali nga sa kanya. Hindi lang naman. Pas na ng bako niya. Hindi ko bibigyan niyo ang aking pagkain. Papabangat. Tama na, Joshua. Masasaktan natin sa kalikutan. Tama na. At nagkita tayo. Tama na. Papa